Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's vlog, ang gagawin natin is ultimate makeup using less than 100 pesos. So, yung mga product na to, mabibili lang sa Mercury Drugs, Watson, sa 7-Eleven, mga ganon. So, ilalagay ko sa description box kung magkano, tapos kung ano yung mga yan. And the first one na gagamitin natin is itong Aqua Moisturizer. Hindi ko sinasabi sa inyong less than 100 tong ganito, pero may less than 100 na Aqua Moisturizer, pero nasa pack siya. I think that is less than 30 pesos. So, ito kasi pink eh. Kadalasan nung nasa pack is yung color blue. So, ito una ko yung lalagay. Wait lang, paubos na din kasi siya kasi si mama gumagamit din. So, pag maglalagay ako nito, minamassage ko siya. Nalagay ko kasi siya sa rep para malamig. Cooling effect, gano'n. Saka yung mga pores natin sa face mag-close, diba? So, the next one is our MAYBELLINE Fit Foundation. Natural Beige 220. So, matte plus poreless liquid foundation. So, ito ang gagamitin ko is Fit Me na nasa pack. It's 49 pesos. And ilang beses ko na siyang ginamit pero okay siya. Okay siya. Yung coverage niya is kagaya lang din nung eye white BB cream na nasa pack. Kaya okay din to. So kapag gagamit tayo ng mga pang-nuhang makeup lang, hindi niya na kailangan gumamit ng sponge. Kasi kapag gumamit kayo ng sponge, mas na-absorb nung sponge. Oh my god, redundant. Mas na-absorb nung sponge yung makeup natin. So napapansin ko lang kasi na-absorb niya yung makeup na ginagamit ko. So, ito yung consistency niya. Watery pero hindi siya runny. Oh my god, gets nyo ba? Watery pero hindi runny. Look, kapag ginamit ko, na-absorb niya agad. Hindi ko pa ginagamit. Ay, hindi ko pa nalalagay sa face. Oh, diba? Mas kakamay na lang ako. Oh, mas ano kasi kapag kamay. Mas mapapatong natin yung makeup na ilalagay natin. Ayoko siyang i-blend using this sponge kasi nga walang matitira and parang wala lang. So, i-blend ko siya gamit ang aking kamay. Diba parang natural lang siya sa face. Kung ano yung itsura ko kanina, yung itsura ng balat ko kanina, mas umukay siya ngayon. Pero ngayon, nabawasan yung oiliness niya. Kaya mas naging mattify. Wow, mattify! Kasi kapag kamay yung ginamit niya naman na pang blend sa makeup, sa foundation nyo, make sure na malinis. Kasi, naku, baka magkaroon ng irritation yung face nyo. Hindi ma-absorb nung kamay nyo yung mga liquid foundation na ilalagay nyo sa face nyo. Kaya okay lang. Then, maglalagay kayo ng makeup foundation, dapat ginaganon nyo siya para pumantay yung kulay sa leeg nyo. Kasi ang pangit naman kung yung mukha nyo lang yung maputi, tas yung leeg nyo, diba? Baba nyo lang. So, the next one is lip or cheek tint. So, kapag kunyari, mamamalengke lang kayo, tapos gusto nyo, dapat pulbos at makeup nga, pulbos at lip tint nga lang, pero kasi diba, gusto mo matakpan yung imperfection mo, edi mag-foundation ka, wala namang problema yun, as long as you want to look pretty, as long as you want to be yourself, express yourself, there's no one better but you. Huh? I mean, matiwala kang sa sarili mo, huwag kang makikinig sa sinasabi ng iba. Lip and cheek tint from EB Advance with the shades of Perfect Plum. Yan. So, pagkalagay ko nito, papatungan ko din siya nito. Better Than Basic ng CARELINE Rose Stick with the shade of Rose Stick. So, ayan. Ayan yung shade niya. Ilang beses ko lang itong ginamit, pero
Ayoko talaga ng red, no? Pero hindi naman siya totally red sa kulay niya sa personal. Pero parang red siya. Ganun. Itong cheek tint na to. Oh my God. Less than 100 yung sinabi ko kanina. Tapos lumagpas, diba? Itong cheek tint, lip and cheek tint na to is 149 ata. Tapos ito naman is 120 plus. I think yung EB Advance nila. Pero okay lang yan kasi 25 lang naman. Tapos 40 plus lang naman yung sumobra. But this one is from Pixie Sweet Pea. Bigay ng ate ko. Hindi ko alam kung ano. Basta kung may cheek tint, lip tint naman kayo, okay na yun. As long as makatipid kayo, yun na yun. Ayun. So, ito ang gagamitin ko kasi ito ang available sa akin na pang blush. Kung gusto niyo ng pa-sweet, huwag niyo nakatungan ng other blush, sorry. Kung gusto niyo pa-sweet, sa personal kasi ang ganda niya tingnan eh. Isa namin kasi doon, sorry. Pero sa camera masyadong hindi siya halata, pero okay siya. Ang itsura ko ngayon guys, sa actual, parang naiiyak na mistisa. Filingera yun, no? Kasi, ayoko nung dito kasi parang ang garan yun. Hindi siya bagay sa akin, kaya dito. Tapos pag nilagyan mo pa ng highlight, ang ganda. Pero I'm not telling you na bumili kayo ng highlight kasi ang pricey nun, ang pricey ng halaga nun. So the next one is itong Better Than Basic Careline with the shade of Rose Stick. Rose Stick. Nababili ko dito. Mga nasa 130. Guys, oh my God, sabi ko kanina talaga, less than 100, pero lumagpas yung price natin sa content. Kaya I'm sorry ha. Hindi ko naisip. Maglalagay tayo ng face powder using this Johnson baby powder. So, alam naman kung magkano to, diba? Depende lang kung malaking bibilin nyo. Nasa 20 plus lang siguro to. So, next one is ang pangkilay. So, guys, if you have pangkilay already, okay na yun. Pero ito kasi, sa nanay ko to, kinuha ko to, sabi niya, binilang daw niya to sa tabi-tabi. So, sabi ko, why not? Diba? So, ilalagyan natin siya ng tawag ito ng concealer. Pero okay na din yung ginamit natin kanina na foundation. Tapos, pag nalagyan ko siya nun, papatungan ko siya nito ng Insta Bright Tone Up Milk Cream. Actually, ito ginagamit talaga to sa whole face kapag feeling mo hindi pantay yung kulay ng face mo sa daig mo. Pero ito kasi, binili ko siya. Kasi pwede siyang gamitin dito talaga sa mga i-highlight mong face. Yan. I think okay na yan. Kasi ayoko na. Nai-stress ako, hindi banda yung kilay ko, guys. So, pagtapos ng kilay natin is our eyeshadow. So, gagamitin natin is lip tint na lang din. Kasi I don't want something ano na naman sa eyes ko. Lip tint na lang din ang gagamitin ko. Yung ko na use is Everbillena Lip and Cheek Tint.
which is Uptown Red, with the shade of Uptown Red. Then, patuan ka lang nito. Or ito muna, tapos ito. Hindi, ito pala muna. Parang siya yung base, diba? So, ang next one is, ating CARELINE Rose stick. Excuse me. Ayan guys, so ida-dust off ko na yung ating... Ba't ba ako nag-bake ng face? Kung pwede ko naman siyang lagyan ng whatsoever thing. So if you're morena, you don't need some bronzer or contour para lang ma-highlight yung face. So, kasi morena ka na, edi yung natural color mo na lang yung gamitin mo, diba? But, alam niyo to, yung ginamit natin pang kilay, pwede siya. Pero, ang gagawin nyo is yung dito lang, tapos pa ganun. Hindi nyo na kailangan i-ano pa. See that? Ayan, tingnan nyo. Masyado pa ng pink, no? Pero, hindi. Sa personal, hindi makapal yung blush on. Japan Home, doon nung nasa Fisher Mall kami sa Malabon, basta umuwi kami sa Nabatas, tapos ng Fisher Mall kami, doon ko sa Japan Home, 60 pesos. So, yun. So, ayun guys, tapos na tayo mag-curler. Hindi ako maglalagay ng mascara kasi ayaw na ayaw ko maglalagay nitong mascara na to kasi binili ko siya, hindi ko binasa, waterproof pala. So, kapag Everbile na power curl, pag ginagamit ko to talaga as in, grabe, pag maliligo ako at tanggalin ko yung makeup ko, hindi siya natatanggal, siguro mga isang araw ka. Nagkakaano itim yung dito ko, kaya nag-glasses mo, kasi doon nagpupuyat daw ako, ganun siya, hindi niya alam, mascara lang yun. So, which is totoo naman sila. So, the next one is our highlighter. Kung may highlighter na kayo sabay, and kung wala, okay lang din, pero kung meron, okay lang kahit wala kasi masyado ng pricey, pero dahil meron naman ako dito sa bahay, naman yung gagamitin ko. So yun guys, ito ang final look natin today, and then mag-release lang ako. I'm going to have a photo shoot, or ako lang mag-picture sa sarili ko kasi wala si Johanna. So sa sariling sikap tayong picture ngayon, then I'll be right back. So yun guys, this is our final look. So parang medyo hulas na siya kasi nag-photoshoot pa ako, or pinicture ko pa yung sarili ko para maipakita ko sa inyo yung itsura ko. I hope you like this video. Subscribe na din kayo kung bago pa lang kayo sa YouTube channel ko, and then click the notification bell sa katabi na. So yun guys, sana may natutunan kayo sa akin, and sana magustuhan nyo to dahil nag-effort talaga ako mag-makeup para sa inyo. See you in my next vlog. Thank you!